Hey, alright! Eto, panibagong pag-uusapan natin ha, si Awra Briguela, ang idolo ninyo. Okay? Eto ha, sinampahan na naman ng tatlong panibagong reklamo si Awra Briguela ni Mark Christian Ravana. Nako, may tatlo na naman. Eto yung ano ha, makinig kayo. Eto yung grave coercion, ano, at saka light threats, at violation of Safe Spaces Acts. Ano yon? Babasahin natin. Babasahin natin ang, ano, yung grave coercion. Eto yon ha. In case of grave coercion, where the offended party is being compelled to do something against his will, whether it be wrong or not. Eto yon. Eto yung explanation ko ha. Eto yung explanation. So, yung grave coercion, you are forced to do something. Yung against siya sa will mo, like for example, pinapagawa sa'yo kahit ayaw mo naman, di ba? Yung ganon. Parang napipilitan ka lang. Parang ganon. At eto naman yung ano, yung light threats. Yung light threats, ay kung matatalo siya sa kaso na to, eh meron siyang 1 month and 1 day to 6 months. Eto yung ano ha. For example, eto yung for example ha, ng light threats. If A, ako halimbawa ako si A, then kayo si B. If A threatens B that he will expose the infidelity of B unless si B, kayo yon, ay magbibigay ng halimbawa 2,000. Example lang to ha. Then such blackmail is considered as light threats. Yon na yon. Yung gusto ni Ram, halimbawa ito yung sa case naman ni ano, sa case naman ni Ravana, ito yon. Yung sa light threats ha. Yung gusto ni Ravana, kasi nga artista, 'di ba? Nakita niya si Awra Briguela. So, gusto ko magpa-picture kay Awra Briguela kasi artista siya, 'di ba? Then tapos, eto naman yung sinabi ni B, eto naman yung sinabi ni Awra Briguela. Sige. Papayag ako na magpa-picture ka sa akin. Hubarin mo muna yung pantalon mo. Hubarin mo muna 'yan. Meron silang pinag-uusapan na ganon. 'Yun yung ano, light threats. So, kung matatalo si ano doon, kasi nga, 'di ba, gusto magpa-picture si Mark Ravana doon, pero may nire-request si ano, si Awra. Nagawin mo muna 'to bago ka makapag-picture sa akin. Ganoon. 'Di ba? Parang pangit naman. Okay, eto naman ang Safe Spaces Acts. Eto yung bawal bastos law. Eto ha, sa Republic number like that. So hanapin niyo na lang. Yan. Pasok kasi yung mga actions, yung mga motive or gesture na parang meron siyang kasamang ano, yung sexual harassment, 'di ba? Yung ginawa ni Awra Briguela. Ano kasi yung Safe Spaces Acts. Ito yung it is the policy of state sa bansa natin to value the dignity of every human person and guaranteed full respect for human rights. Yun. So, naintindihan nyo ba? So, yung dating ano ha, yung dating kaso na isinampa kay Awra Briguela ay ano yun, slight physical injuries yun. So, may dagdag siyang tatlong reklamo sa kanya ngayon. Kaya eto, no one is above the law. Ignorance is no one. Kahit ano ka, kahit mayaman ka, kahit sikat ka, yung feeling mo, ang lakas ng connection mo, yung feeling mo, ano, kanang maraming magtitiwala sa'yo. So, wag ganon. Kahit mayaman ka pa, eh, talagang, ano, dadaan tayo sa tama at legal na proseso. Diba dati, yung, nung June, parang nakita lang ni Senator Rafito, tapos pinag-uusapan na nila sa RTIA yung ano yung video clips ni hindi man lang alam yung totoo talagang nangyayari. Buti na lang merong CCTV doon sa bar, dahil eto ha, kung walang CCTV doon sa bar, malamang si Mark Ravana ang madidiin doon. 'Di ba? At first noon, maraming mga binabash siya, kesyo ganito daw ginawa niya sa mga LGBTQ, 'di ba? Parang ano na siya, parang lato-lato na siya. Parang bugbog na siya sa mga pangbabash ng mga influencer noon, 'di ba? Dahil sa mga video clips na dumadaan or lumalabas sa social media. Tapos ni hindi man lang nalaman kung ano talaga yung totoong nangyayari. Tapos yung mga influencer naman doon, nang di-delete sila ng mga videos o ng mga ano nila, ng mga content nila sa pagdi-defend nila kay Awra Briguela. So, yun lang. Sana matuto tayo, kahit sikat ka na, kahit marami kang pera o marami kang koneksyon, mayaman ka man, gumawa ka ng tama, di ba? Huwag lumaki yung ulo. Siguro dahil sa kalasingan na rin siguro ni Awra Briguela, kaya siguro na nalimutan niya o nakainom kasi siya. So nakalimutan niya na marami siyang ginawang mali doon sa grupo na yun o sa taong yun o sa bar na yun. Kasi meron ng CCTV, di ba? At sana matuto siya at pag-aralan niyang mabuti kung ano yung mga dapat niyang gawin or kung paano mo kung paano mo dalhin yung sarili mo sa isang lugar, 'di ba? Na hindi ka makapanakit or hindi ka makapang abuso or ano pa man diyan.